Hello mga moms! Mami MG here and welcome back to my channel. Ngayon gagawa po tayo ng tuna salad na madali lang makita ang mga ingredients sa groceries or sa public markets. Okay, so now let's start to make, and please if you're new to my channel mga moms, mga bashes, please don't forget to subscribe. Okay guys, so unang ilagay is ang ating lettuce. Sunod natin ay ang cucumber. Yan, pwede lahat-lahat na carrots, tomatoes, at green peas. Kaya optional lang ang green peas ha. Pwedeng wala. At saka onions. And lastly, ang ating tuna. Pwede din wag gamitin lahat kasi marami na siya. Pero ako, I prefer na lahat na lang. Depende po sa inyo. Ayan. So ngayon, gagawa tayo ng sauce. Healthy sauce. Yung lemon, squeeze lang po para magkaroon ng juice. Tapos, konting olive oil, like mga 1 teaspoon lang. Ayan. Kunti lang talaga. Tapos, konting salt. Ayan. Tapos, konting black pepper. Ayan. Tapos, i-mix-mix lang. Ayan. May healthy sauce na tayo. Tapos, ilagay Dito. Ayan. Ngayon, i-mix-mix natin. Sobrang dami niya guys. Good for sharing siya kung gusto niyo i-share. Ayan na guys. Ito na ang ating tuna salad for lunch today. Okay, please if you enjoy this simple recipe tuna salad, please hit the bell button para ma-notify po kayo sa next video natin. Thank you!